isa yun, si Diana yun. Ito si Minerva. Saka ito naman si Juno. Si Juno, tulog na tulog. Ayun o. Tulog na tulog ang Juno. Si Minerva, yan, mataba si Minerva. Yun si Diana, yun o. Ayan, nagising na si Juno. Yan si Juno. Yan. Picture kita ni Juno. Oh. Guys, nandito ulit tayo sa Suping's Native Lechon. Yun yung mga alaga natin. Yan yung si Minerva. Yun, si Minerva, kinakati si Minerva, oh. Yan. Yun. Yan, umiwas sila. Yan, natutulog po sila. Yan po si Juno, tulog na tulog. Yung mga baboy natin. Natutulog sila pagkatapos kumain. Yan. Natutulog na naman yung mga baboy natin. Palagi silang tulog. Yan. Gusto nila magkatabi-tabi. Gusto nila ng kasama matulog. Yan. Si Juno ang palaging nasa gitna. Si Minerva, yun. Yan. Patapos pa lang sila kumain. Yan. Simot na simot yung pagkain nila. Enjoy na enjoy sa pagkain nila. Oh. Dali. Ikaw na. Aring si Juno dyan. Ay, Juno. Ay, si Juno. Ma-picture kami. Ma-picture. Ay! Parate ka.